mabuksan ang inyong comment box or comment section sa inyong video. Kasi minsan nakalagay, this is for kids, pero hindi naman siya guys for kids. Pero, bakit ganun nakasarado? So, tuturuan ko yung paano ibuksan. Gamit lang ang app na White Studio. Madali lang siya guys, pero pwede kayo mag-open ng comments box or comment section gamit ang Chrome. So, mas madali para sa akin guys ang app na White Studio. So, let's get started. So ngayon guys, is nandito tayo sa ating mobile phone, and then next step is buksan natin ating mobile data or may wifi. Kung may wifi naman kayo, wifi, pero sa akin guys is data. And then next is punta tayo sa ating White Studio. And then next is punta tayo sa video na gusto natin buksan ng comment, and then pinunta natin yung lapis, parang lapis sign. And then punta tayo sa advanced settings, and then ito siya guys, so itong allow comments, and then na-open lang natin, and then save. So yun na guys, naka-open na yan ang ating